Ito sa kanan ko, pasaway. Ba't ang layo mo? Dito kami ngayon sa Batis ng Kalikasan, dito sa Santa Maria, Laguna. Lagpas siya ng Ililia, Mabitac. Ang tingnan mo sa Google Map, nasa mga 82 kilometers. At sabi na may-ari, itong lupa niya dito ay nasa mga 3 hectares. Tapos uy, mayroon pang magandang puwan na. Nice. Ganda yung pool nila. Ayan si Kuya Mike, napakasikasong tao yan. Kuya Mike, Kuya Mike, bablog ko. Matarik. Ito. Bibit-bitin lang. Mamaya. Sa pedal. Ha? Para ka nagbabay sa golf course. Tawid tayo, tawid. Yeah. Lubig, sarap. Bye-bye. Nakasulikot ko kanina. Oh. Ano ko? Hirap ko sa akin. Oh, ayos, di ba? Ganda ng batis nila, oh. Tapos andun yung ang tent namin sa kabila. Yun. Meron na rin kaming kasama rito. Naka-solar. Stig.
Tabi-tabi po.